Oy, ang Facebook ko, wala pa talagang kapirahan ah. Wala. Pero sa YouTube ko naman, medyo meron na konti. Oh, ito, andito tayo rin guys. Tingnan nyo naman yan, oh. Grabe. Grabe talaga mga kaingayan dito. Pag magkapundok-pundok talaga yung mga kapinayan, no? Grabe. Tapos halo talaga, nag-ano na. So yun nga. Asa na ba? Busy sila tayo, video-video lang tayo. But anyway, yun nga, may birthday dito guys. 8 years old birthday ng isang bata. Ano na-invite tayo. Yun nga, so super nice. Oy, mga kailangan daw ninyo, mga salapin ninyo. Mga alipin ng salapin. Ay, grabe. Ito mga ano to dito, mga tangaan dito sa ano, Denmark. Grabe mga kalipinan. Oh. Sino sumasunod? Ay, dalawa. Ay, grabe naman yun. Yung Facebook ko, wala pa talaga sa YouTube lang yung ano ko, yung kita ko. Pero sa Facebook, wala pa, star lang. Dati alaw, okay sila, oh. Grabe. Grabe, manood naman kayo sa akin, guys. Uy. Manood kayo ba? Katingin na lang dyan sila. Manood ka sa akin. Para naman ano, magkapira tayo pa. Alam mo na. Kakapala na talaga ng mukha. Sorry. Sorry naman. What year? 6 months sa kayo mo. Oh, magkano ya. Mars, mo yan na din sa phone na. Ya, ay pa niya. Ito tayo. Yes, yes, let it be. Hindi ka nag-unlimited ng iCloud? Hindi, wala akong iCloud. Okay, yeah. Sige, bibigyan naman sa Dennis says Christmas Day. Wah, wah, wah. Musika saying Liverpool som unharens Messiah. The Danish chocolate. Okay, I sing. Oh no, hun fast food is home. Wah, wah, wah. Så skal hun hjem og holde fest og dem, som kommer med som gæst. Og dejlig chokolade og kager til. Tillykke, Lisa! Skal vi sige 8? Wow! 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 Adila! Ya, ika ba bibig? Talagang yung mga dumb kids. Kids everywhere. Oh! Wow! Konsert talaga mo din bata. Wow! Peng, peng! Yes, we saw Miguel called No birthday! Kung mag-party, sila magbabayad. Oo, kaya nga. Free travel, sponsored by the parents. What minute will that start? Yeah, Bigger, no?
guys, nag-ano na sila guys, nag-open ng gifts yung mga kids. So tayo naman, tingin-tingin lang. Pag magkapundok talaga mga Pinoy at Pinay guys, grabe talaga ang ingay. Pero ang saya ng ingay. Ganyan o. Tingnan nyo naman yan. Ayaw na ibigay guys. Ayaw na ibigay. Oh. Ganon. Pero pinainis pa. Palayo natin din para klaro. Bagong buhay natin ito guys. Walang yun. Alam nyo na guys. Tingnan nyo naman yan. Ang dami naman mga tao. Ilang dollar kayo sa'yo? Ay, sa ano? Ay, sa Facebook. Wala akong pera sa Facebook, oy. Sa YouTube. Sa YouTube na nakaka-minimum ako mga $200 a month. Mga 1 to... Siyempre, alam nyo naman. Hi guys, welcome. Marunong ma. Hi guys, ay, pasensya na po. Ay, wrong na. Guys, may bago tayo matutunan ngayon daw. Parang Korean daw. So, pag magpa-picture or mga ano-ano pa dyan, ito yung sign. Ganyan. Kasi, akala ko talaga guys, kasi parang feeling ko mag-form siya ng heart ba. So, I thought, uy, asa na ba ka? I thought it's gonna be like, di ba? Parang heart na gumaganon-ganon. Mali pala, yung parang ganyan pala. Opa. Ganon. Kabagha, kabuhay ito. Ganda naman eh. Store together. Ano pa din siya dala? Ay, ganyan. Love, feeling, pag ano pwede naman siya i-change. Feeling ko ang laki. Pero kasi sa 8 to 10. Ayun! Sa Ate Marian, parang baby whisperer. Kasi napapatulog niya talaga yan every time. Last time to. Yeah. Pwede ka na mag-apo? Limit mo na. Ito yung Sakto wala. Sakto. Okay, so guys, nakauwi na rin ako dito sa bahay. Grabe. Medyo napainom ako ng konti lang naman. So anyway, I would say it was also very nice to meet up with some of those Filipinas and enjoyed the chika and the food. Yung food talaga guys, grabe, na-enjoy ko kasi hindi talaga ako ganun ka magaling magluto ng Filipino food. Tapos doon, yun, na-enjoy ko siya kasi ang daming Filipino food. May mga lumpia, may mga, basta, ganun. Tapos ang daming, may mga ano din sila, yung mga dessert nila ba na binili nila sa Costco sa Sweden. And, ano daw, parang sobrang mura lang daw kasi maramihan yung bilihan. So, pagdating dito, may mga cakes, may mga donuts, may mga macarons, ganyan. So, yun, na-enjoy ko yung ano nila, yung food nila doon. So, yun, yeah. So, it was a birthday ng anak ng one of the Filipinas dito. And it was really not like a party kasi nga it's kids' birthday. Pero, parang
na-enjoy na din kasi ano nga, yung mga kasama natin, mga Filipinas, yung mga chika-chika, ganyan. So, okay din naman. So, now I'm back home and, yeah. Ano pa ba? Kita nyo ba ako? Yung skin ba, parang namamatay-matay siya. So, anyway, so yun nga. And today is, anong araw today? Today is Saturday, October 11, 2025. So, nakapunta ako kasi day off ko rin sa work. So, I'm very happy. Kasi nga, yung si Eloy sa pangalan niya, parang second time na niya ata akong na-invite. And then, yung last year, hindi ako nakarating kasi I needed to go to work. Ayaw ko rin naman na parang nag-start sila ng early tapos yung work ko, yung off ko ng work after 3 hours. Pas pagkadating ko doon, I'm tired and everybody already had a good time. Parang ikaw yung pinaka-late. So, ayaw ko ng ganon. But this time, na ano siya na, timing siya na I'm off from work. So, yun yung naging araw ko today. And tomorrow is Sunday, of course, because it's Saturday today. Tomorrow is Sunday and day off ko pa rin sa Sunday, bukas. So, I will be very busy because my plan is I really want to do general cleaning in this house. Anong tawag nito? It's because I've just been working. Kaya yung bahay talaga, guys, hindi siya ganun kamalinis. But I'll try to do a good work tomorrow. I'm gonna try to clean up everything. Throw all the things. Kasi ang dami kong mga damit na hindi ko na talaga ginagamit. Pero, alam mo yung parang kinikip mo pa din kasi iniisip mo na parang, baka magamit ko to in the future, ganyan. Pero, ano na talaga, parang hindi na siya kasya sa cabinet. So, I have to throw a lot of things para sa peace of mind din ba? Kasi pag ginaw na din dito, and then you need to have clothes for the winter, ganyan. So, yun. So, yun lang. See you again when I see you. Hopefully, tomorrow, if I'm not so busy, then I can make another video. If not, yeah, then just look at other videos that I have. Ganun nga. So, yun. Sana clear itong video na ito kasi sa screen para siyang ano ba, blurred. So, anyway, guys, thank you so much for watching. I hope na-enjoy nyo yung aking day today as much as na-enjoy ko. See you when I see you.